is Laurice and welcome to my channel. So for today's video, as you can see on the title below, we will be doing another makeup tutorial. This tutorial is summer makeup look tutorial. Dahil tapos na yung Valentine's, summer naman yung kailangan natin paghandaan. So ayun, nag-prepare ako para sa inyo ng summer makeup look. Perfecto sa mainit na panahon. Kung gusto mo lang na mukha kang fresh and glowy sa summer, just keep on watching. So ayun, nakapaghilamos na ako and yung gagamitin ko and maglalagay lang ako ng moisturizer. So yan, tapos na ako mag-moisturizer and next maglalagay lang ako ng mist. So yung mist na gagamitin ko is etong Lux Organics, ito yung rose water glow mist nila. Ayan, kabibili ko lang nito and gusto ko mag-try ng mist kasi nakikita ko maganda siya pag nagme-makeup ka, nasa-set niya, and then pwede rin siyang pang prep ng face before putting makeup. I'm done putting the mist. Ang next naman natin is yung base. For the base, dahil summer and ayaw naman natin na may humuhulas dyan na makapal na foundation, magamit lang ako ng natural coverage and hindi ganun katik yung coverage. Yung gagamitin ko is yung BB cream, yung eye white. Ayan. Ito yung eye white BB Holic. Meron silang 2 shade nito, light and beige, and I'm in the shade light. So for summer, I prefer na light lang dahil hindi maganda yung mainit na nga tapos makapal pa yung nakalagay sa face mo. So ito, light lang talaga yung coverage niya. Perfect na perfect siya pang summer. So yan, we're done putting the base and next naman, concealer. Tapos na tayo sa base natin and di na ako magko-concealer. Tatagdagan ko na lang tong BB cream. So this makeup is super tipid lang talaga niya. Yung mga gagamitin ko, mahahanap niyo siya sa drugstore, supermarket, and sa Watson. So next natin is yung eyebrows. For the kilay, prefer ko lang is natural looking bushy brow dahil meron akong eyebrow soap dito. Yun yung gagawin natin. I-achieve natin yung feathery brows. So for my brows, yung gagamitin ko is this eyebrow soap from the brand Beauty Glaze. Ayan. So sa paggamit ng brow soap, kailangan mo dito ng mist or water, pwede na rin. Lagay mo lang siya sa bottle spray, then ayun, pwede na yon kung wala kang mist. Recommend ko yon. So ayan, i-sprayan ko lang siya. Okay na yan, basta mabasa siya pero hindi yung ganun na nagdi-drip yung water from the brow soap. So sa paggamit ng brow soap, iganyan nyo lang siya. Then ayan, ready to apply na siya para sa brows natin. So yung parang hindi siya nabasa, ano. So mag-a-add pa ako.
makita nyo guys, ginagawa niya talagang feathery and bushy yung brows mo. So kung wala kayong brow soap, you can use hair gel. Natry ko na rin yun. And effective naman siya. So ayan, bushy brows na yan. So ayan, tapos na tayo sa pag-apply ng brow soap. And next naman, i-fill out na natin yung brows ko using this brow liner from Careline. Ito yung Careline Wow Brow Liner nila. It's in the shade Almond. Ayan. So ayan, konti lang ilalagay ko. Basta ma-fill out lang siya. And gusto ko, mukhang natural looking pa rin yung kalabasan niya. So yan no, parang walang bago. Basta yan, gusto ko lang kasi natural yung kalabasan niya. And next naman, for the eyes, gagamit lang ako ng brown shade dyan. Brown eyeshadow. And yung gagamitin ko is etong sand or rattan. So ayan, maglalagay lang ako ng sand dito sa lids ko. Ayan. So, mapapansin nyo, light lang inalagay ko. Talagang sinadya kong light lang dahil nga summer makeup look to. So next naman, maglalagay din ako ng eyeshadow dito para mag-pop up yung eyes ko. And yung gagamitin ko is etong rattan, this one. So ayun guys, I'm done with the eyeshadow. And next naman, for the mascara, yung gagamitin ko is yung Squad Cosmetics Mascara. Suggest ko lang sa inyo kung magsa-summer makeup kayo, gumamit kayo ng waterproof para hindi talaga siya huhulas. Ito, galing to sa Squad Cosmetics, waterproof to. Nabili ko to for only 99 pesos, pero yung original niya is 150 pesos. Affordable pa rin siya kahit hindi siya naka-sale. And ito, waterproof talaga siya. Dahil hindi siya nag-smudge. So ayan, I'm done with my mascara. Blush naman tayo. And for the blush, I prefer using a peachy tone sa cheeks ko. And ito, ang gagamitin ko is yung Lip Tint. Ayan. It's in the shade Peachy. Ayan yung color niya. So yan,
ayan, we're done with the blush. And next naman, set ko lang yung face ko using a baby powder. Yes, baby powder na yung gagamitin ko para hindi magastos. At yung gagamitin ko yung Tender Care. Ayan. Set ko lang to dito sa under ng eyes ko, sa T-zone. Then ayan, i-spread ko na siya throughout my whole face. So dahil summer, mainam na iset natin yung makeup natin para hindi siya maghulas. I'm done setting my face using a powder, and next naman, magna-nose contour lang ako. So, ito yung gagamitin ko, yung ratan uli. Ayan. Konti lang, guys. So, kinoconnect ko rin yung nose contour dito sa area na to para mas natural looking siya. Bronzer, yung gagamitin ko itong Insta Runaway Ready Contour Kit ng Bobby Cosmetics. Ayan. 4-in-1 na siya. Meron siyang highlighter, bronzer, blush, then contour. Yung contour, di ko siya nagagamit kasi sobrang dark niya. So, ayan, maglalagay lang ako ng konti sa bronzer. Dito. So, next naman, maglalagay na rin ako ng blush para mas mag-last talaga siya throughout the day. For my blush, ito yung gagamitin ko. Yung sa Bobby Cosmetic na palette lang din. This one. So, next naman, maglalagay lang ako ng highlighter. So, para ma-achieve mo yung glowy, fresh makeup, I highly suggested na gumamit kayo ng highlighter dahil malakas talaga maka-fresh and glow ng skin yung highlighter. And nakaka-peke din siya ng clear skin. Ayan. So, yung for my highlighter, ito yung gagamitin ko. It's from the Miniso. Ito yung Color Me highlighter nila, and yung shade na nakuha ko is number 2. Maglalagay lang ako sa cheeks, sa cheekbone. Then dito sa brow bone. Then, pati na rin sa nose bridge. So, ayan, we're almost done. And for my lips, yung gagamitin ko is from the Pocallure. Ito yung lip clay nila. So, gusto ko kasi natural lang. So, ito yung napili ko for my lips. So, mainam na may mist kayo dahil napapatagal niya talaga yung makeup sa face mo, and at the same time, nakaka-add din siya ng glow. So, ayan guys, we're done. Aayusin ko lang yung hair ko, and
Babalik ako.